Daddy. Ano to? Anin, ano yan? 1, 2, 3, 4. Customer umat. Hindi ko pagkakapaw. Hindi, sa kalahati. Opo. Lalagay ko dito. Oh, di pa ako tanga. Iangat mo. Naman tuwalya. Just take out tuwalya lang. Tatlo. Just take out. Oo, kanina to. Paano sa bubo? Ano ang talaga sitaw? Tama na. Sitaw. Tapos take Wala. out. Wala. Pechay. Pechay. Dalawang laman sa goto. Meron po. Ito po yung oxtail niya ha. Pagkayaran na. Ano po? Yung may laman. Ito po, maliit ito. Kaya dinagdag ko lang sa off-stripe ha. Ano ginawa ka na to? Meron ba may-ari na ito? Hindi ko pagkakapaw. Hindi, sa kalahati. Thank you. Oleg, thank you. Opo. Kano yung order dyan kuya? 80 po. Magkano yan? 300 po. 300, tsaka Oh. pitong tigil sa lahat. Lagyan natin ito naman. Tsaka tuwalya. Ito na kay daddy oh. Tuwalya gilagin. Asa na? Tigil isang balot yan Ito naman. Ano ito yung bayad niya? Wag ng laman. Ayaw mo laman, daddy? Gusto mo, ayaw mo na nagsasapal. Kaming ano. Pare, bayad ni Idol yung kinuha ko. Dito ah. Nandito. Oh. Oo, ito pa. Ito pa, siyampat. Ito bigay mo. Pag sinabi ah. Ito kaya. Ilang tuwalya ba? Isa, tigil isang pesos yan. Yan po, ito may nakapula po po. Apat na take out na tuwalya. Isang sa tuwalya lang mga talaga. Hanapin niyo yung pagpunta ron. Yung punta ron. Ang dami-dami natin punta ron. Isang dinog ka. Ito lang sa buko yan. Broad. Colombia. Puto sa drone. Ano ba? Ang dami doon ah. Maraming cocaine. Kuya. Hillary. Ah! Sa'yo na lang kayo, no? Saan nakita? Tago ko yan eh. Saan ba isa? Ito? Hulog nga ako nitong ano. Buntot to. Tago ko yan. Tingnan niyo yung mga laman dyan. Baka umover yan. Hindi ko pagkakapaw. Hindi, sa kalahati. Thank you. Oleg, thank you.
Pag take out na po agad. Isang tuwalya lang na talaga. Ano yan? Akala mo fountain. Ha? Pagmamahal. Oo, puta. Pataris lang yan. Ha? Pataris lang yan. Paano talaga, Tay? Ang tawag yan, pataris lang yan. Ito tatlo. Pakain niya na. Pakain na, kuya. Ilagin. Ilagin daw. Wala na yan din ah. Wala na ba? Ay, tatlong kanin. Hindi mo ba nakakita yun? May takip na tray. May takip na tray. Pero katanggap ko. Yung lighter yung nga nandun ah. Dapat ginawa ko na eh. Wala tayo gagamitin dito. Lighter ka ba dyan? Sila nga eh, sila nga eh. Mamamatayan daw sila eh. Kuha kami ni Rancho. Okay, maraming kanin daw. Hello, maraming kanin. Kailangan na ito, Tina. Ay, David. Okay na daw. Kailangan na ba?